Aurea, anong ginagawa mo? Nagawa ng slime. Gawin na lang natin yung challenge. Sige. I-challenge kita na mag-blindfolded slime challenge ka. Sige. May chocolate ka sa akin pag hindi nag-fail yung slime mo. Sige. Pag nabuo mo, Go. Ano yung mga ingredients mo dyan, Aurea? Ano? Baking soda. Tapos lalagyan ng spoon and glue. Okay. Okay, start na. Yeah. Yeah. Baba mo. Nahulog ba? Ay. Parang nagiging slime na. Asa na yun yung... Hindi pa nga nabubuo. Nagiging slime na agad. Parang lang. I think it's gonna be Patingin. slime. Ganyan mo lang. It will be a perfect slime. Baking. First the baking. Baka nadadaya ka, ha? Ba't naman? Yan. Anong ginawa mo, Aurea? Magiging slime. Tumatalsik. Ayun nga, oh. Mukhang hindi ka makakakuha ng chocolate, Ano na? Ano, nabuo mo ba? Baking soda mo, ano na. Mukhang seryoso, Slime na. Give me that chocolate. Lahat yan, dapat, maging slime. Paano ko makikita? Hindi nga, patunogin mo. Play mo na. Dapat wala yung slime na sa kamay mo. At lahat na, nabuo. At nakagawa na po si Aurea ng slime. Ang ibig sabihin niyan, meron kang chocolate sa akin! Yay! Chocolate. Sige, wait. Kuha na po na yung chocolate. Saan ba? Bago mo makuha ang chocolate, dapat alam mo kung saan nakalagay. Go. Oh, anong masasabi mo? Good. Masaya ako kasi nakabuo ako ng slime. And may chocolate pa ako. Masaya! Yun lang. Paalam ka na. Bye-bye! Takpan mo.